Hello guys. Lalakad ako ngayon. Mabilis ang lakad lang. May maglalakad ng mabilisan. Time check. 7:08. Seven o'clock and 8 minutes. Ako'y maglalakad punta sa aking trabaho. Yan. Parang bundok lang. Magsa-shortcut ako guys. Dan ako ng shortcut. Ng building namin. Pasok ko ay 7:30. Lalakad lang ako dahil malapit lang naman. Tingnan ko kung ilang minuto ako makakarating. At malilate ba ako or hindi. Shortcut lang tayo.
Singit tayo dito. Ay, tatawid. Simbahan yan. Guys, ito yung way ng Guddaibiya. Ayan, Guddaibiya dito sa Bahrain. Tayo. Maraming nag-aabang ng transport. Kaya lang ibababa ko ito, baka ayaw nila. Pero dito na lang ako sa side na. Libya. Ayan, may nakakita pa sa akin kakilala. May kakilala pa akong nakita. May mga shop-shop dito. Sarap na maglakad, guys. Dahil hindi na masyadong mainit. Okay lang maglakad. Sa mga dinadaanan ko may mga shop. Bababa ko kapag may mga tao dahil baka bawal.
mas maganda nang hindi tayo masita sa daan. Kasi dito medyo delikado pagka bagong building na naman, dugtong. Isang mall na naman ito. Malapit na ako, guys. Yan yung Daiso Dasman Center. Korean product yan. Bago lang siya. Guddaibiya na to, guys. Video ako dyan, narinig ko kagabi. Pwede ka mag-video habang makain. Banding-banding mga friends. Ayan guys, ito yung hilera ng akin. Pinapasuka ko trabaho. Ilang minuto na kaya ako naglalakad? Hi, Zé! Bahay mo, dito ka lang. Ate, bawa. Ayan, mag-gym ba? Sunny View. Yan mga Filipino food. Dating La Mesa Restaurant. So yan guys, malapit na ako. Nag-a-alarm pa ang aking telepono. Salamat guys sa pagsabay ng lakad ko. Sumisigaw pa. Pinoy. Maraming Filipino food dito. Maraming Filipino food dito na cold store. So yan guys, hanggang dito na lang ako. Time check. Anong oras na? 7:26. Tama-tama. Aakyat pa ako. So yan guys, dito ako. Banda dyan ako, pero hindi ko muna papakita ng aking. Hindi ko muna papakita. Kasi bawal. So yan guys, dito na ako sa lakad. 7:26, hindi ako late.
May 10 minutes na lang ako. 7:30. So, yun guys. Guys, sa mga bago sa channel ko, please subscribe and like, comments below.